last week of October na po ngayon. And kaya naglalakad-lakad ako para makita niyo po yung ano na talaga full blown autumn. Yeah. Ganda po weather today. Sobrang ganda ng weather today. Yung kahoy nakita nyo na green, friends. Kahit winter time, green pa din yan. Yung mga yan, green pa din yan kahit winter time. Yung mga nasi-change ng ano, color. Pag winter time, wala na yan silang dahon. So, ngayong fall season, makikita nyo kung ano yung mawawalan ng dahon at saka yung may dahon pa din kahit winter time. Kasi nga pag nag-change ng kulay during fall season, ang mga dahon ay nangangalagas kasi fall na, diba? At pag winter, as in walang dahon. Yung ibang trees, friends, nag-start na ngang wala nang dahon halos, pero yung iba may dahon pa din. Hindi sila sabay-sabay nag ano, change ng color at nangalaglag ang dahon. Yan, friends, sobrang lawak ng ground na to kasi yan, paaralan yan, friends. Dito naglalaro-laro yung mga bata. Madami silang activities na ginagawa. Meron pa silang, kahit winter na, meron yun silang parang beach volleyball dyan. Friends, diba ang ganda lang? Pero mawawala na yan ng dahon during winter time. Please don't forget to press like, subscribe, and bell buttons.